What's up mga kabot ko? Po, may gagawin tutorial ngayon. Gagawin po natin na yung mga sound effect po kung paano po downloadin. Yan. Easy lang po yun. Dalhin lang po. Sundan lang po yung step ko. Yan. Para po matupayan po ninyo. Para po ma-adjust ang vlog ninyo. Magandang video. Kagaya po nito. Kagaya po nito. Mga memes. Video. Yan po. So, simulan natin. A few moments later. So, what's up mga kabuto? Nandito na naman nga tayo para anayin natin ito. Kung paano man sa effect. Punta lang po kayo sa YouTube. Saka po search po kayo ano pong sound effect. Sound effect. Search. Yan po. Piliin po ninyo yung walang nakalagay na no copyright. Para po hindi po na copyright. Kaya po na ito. Wala po nakalagay na no copyright. Yan. So, pindutin lang po ninyo itong share. Share. Tapos po, pindutin po ninyo itong copy. Yan po. Tapos, pumunta na po kayo sa Chrome. Sa Chrome. Tapos po, search po ninyo ay YouTube Converter. Yan po. Convert. Yan. Tapos po, dito po. Pindutin po ninyo ito. YouTube Converter. Yan. Yan. Tapos po, ilolong press po natin. Paste. Tapos po, MP3 po dahil po ito po ay sound effect lang. Yan. Pag MP4 po ay video. Allow. Tapos po, pindutin po natin itong download. Yan. Download. Tapos po, mag-download. Hintayin na lang po natin. Yan po, na po. Na-download na po. Pwede na po. Yan. Ibig sabihin po ay download na. Open po natin. Punta po tayo dito. Nagsulo ko na po. Tapos tawag po tayo sa Chrome. Tapos po punta po tayo dito sa tatlong dot. Yan po. Tapos po diyan. Tapos ito po, pintin po natin ito. Ito po ang pipindutin natin. Ito po, yan. Tsaka pwede na po. Tapos, open with music. Yan po. Yan na po, download na po. Yan. Comment, like, share, subscribe.
And huwag nyo na rin kalimutan ang ititin ang notification bell para updated sa mga dalating ko pang video. What's up?